po yung isda na sinabi ko, kapatid. Bukaw siya, pero iba po yung color niya. Yun guys. Yun kapatid. Si Mama Liling nga nagpaypay. Mauna si Mama Liling nga nagpaypay nga balik sila jud kabuok. Mo ni akong isda nga sugba. Wow, kasabot unsa ni siya mga kaibigan. Unsa gani nga isda ma? Bukaw. Bukaw. Si Mama Liling. Kasi nagpalit. Nasa naman ang Mama Liling ko, imo sinina ka nagilis. Si baliw na sinila. Tanawa sinila si Mama Liling, bali. Oh no. Sinilas bali. Uy, makuha na ng kanoy. May asin. Si ate. Ay, din uwa magpares. Oh. Kang Mama Liling chinilas wa nagparis. Dali na mong. Nagdali-dali siya. Ito po yung isda na sinabi ko, kapatid. Bukaw siya, pero iba po yung color niya. Yun guys. Yun kapatid. Pero ano po yung tiil ni Mama Liling? Ba't nagkaganito? Oh no! Ay, ako pa ko ni. Camera ay kaluoy. So na guys. Okay lang yan, Mama Liling. Ang importante hindi makayapak ng ano. Si ate. Nakasmile si ate. I-open na ko ang asin ate. Ay, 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 ay. Basin mo ko ano siya ma. Mupilit. Kaya pa nainit. I-close ate ang asin ate. Ikaw ikaw. Yato ate. Kuha ni sa iyang lubot. Kani ba? Yato ibalik sa sud. Atong ikuan bi kay ang sakto naman para dili kay siya mapagod. Mura lang siya naanok. Sakit lang ito. Pasensya na kapatid, meron pong umawit. Ang aming kapitbahay po, nag-inom sila. Yun, mga kapitbahay. Ito po yung binili ko kanina, kapitbahay. Ito po yung binili ko kaninang isda. Dalawa po itong napakalaki po. Napakalaki po niya. Yan, nakita ko. Nalimot ko ako. Oh no! Pag video. Sige nila nalimot? Nakalimutan ko pala mag-video matapos ko magsugba. Kaya nga hito na lang po ang naiwan sa isda na na pinagsugba ko kanina. Ito ang kaibigan. Tapos ito po yung ang ikog. Kinain ng ito yung salarin. Yun guys. Yun na lang ang natira ng isda na pinagsugba. Saan na yung sugba?
pinag-ihaw ko, yun na lang. So, yun na lang ang pinakita ko sa inyo. Kaya pagtiisin nyo na. Yun guys, thank you for watching to my isda na kalahati na lang. Bye-bye!